kung sino yung pinakaunang makakaubos ng saging nila. Okay? Ha? Okay? Balatan nyo na daw yung saging. Let's start. Kung sino yung unang makaubos, siya po ang panalo. At magkano yung premyo natin? 1 million? Magkano yung premyo? 1 million? Ate Mabel. Okay. Naputol na daan. Naputol. Putol na naman. Ano hindi na po? Putol ang... Puro putol. Kaya niyan. Okay. Ha? Di ba di magkapot, pero ba di magdukot? So, record nyo, idukot nyo sa inyo. Yan. Dukot. Idukot mo an. Nahiling nyo na? Okay. Ready?
sa atin, di ba? Kala niyo ba? Sige, kung sino man sa inyo ang hindi kumakain ng saging, iiwanan kayo. Hala kayo. Eto, mukhang magaling kumain ng saging. Ang ganda-ganda pa. Ay, dahil kayo ang nanalo, congratulations. Sir, napaka... Day! Iyon man eh, kailan siya. Okay na? Hoy! Kamu daw, namulong ako sa inyo. Why? Pag dumadurinot ng planta, kaya listo nyo. Ini ang mga simplihan sa nainigo. Mayat pa magkaon batag. Aban-aban, galing makaon batag nyo. Kaya don't worry. Okay, ready? Get set, go. Yan. Colorblind paking. O, so tapos na kung na naman sa likudan. Mura ka ng balatang makaga na dyan. Balasa. At pahupunta bining salo. Salong representative, salong representative. Representative kami sa yan. Ano yun? Tulong. Ano na? Ay, kaawat-awat ni... Ayaw yung magbalasa. Kaya kaawat-awat yung pakulusit-kusit. Pero maski manulong kaya. Kaya magkusit. O, kulang na. 5 pa nga boss. 1, 2, 3, 4. Admin. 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 Kevin. Red. Representative na mga nakada. Pausin lang. Do we have any boxes, bags, or etc.? Madam. Okay na yun. Oh, yan! Alfonso. Hay, nasa mga nalaagkaan. Buyong. Kung pinauna. Buyong lang. Oh, 20. Isang tuwaan lang. Okay, kids. Kids, enough. Kids, stop muna, baby. Babies, stop muna, love-love. Mamaya na kuboy. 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 Mamaya na kuboy. Mamaya na kuboy. Okay, thank you. Ayan na. Four.
Pintani. Gregory Erickson. Ay, Ang masayo. masayaw ka. Nabayan. Ako ka, masayaw. Masayaw ka muna. Masayo mo na. Yan. Apa. Alson mo na. Tapos masayaw ka. Dahil mo hindi kuwahon. Kukuwahon nyo na. Sayaw! Narinig ko. Ha? Narinig ko. Nangarikot ako. Gusto ko painitan mo ako. Magsayaw ka na. Okay ka na. Ya? Eh, pabay. Puro lalaki ang nanggagalang yan. Talaga. Mauho. Papayag na. Ano ba? Hindi ka Tagalog. Bawal mag-Bicol. Ngayon may kaintinig ka, boss. Paano to? Papayag nito ang mga asawa ninyo na magpatusok. Na ano? Na ano? Bakuna. Emmanuel Briza. Emmanuel Briza. Risa. Briza! Briza! Ah! Kumakal sa dati. Mag-inyo ka ng Radyo Dragon ha. Taga-salit ka sa Facebook. Ay, masayaw ka kanina tapos! Ano na? Third winner, Mr. Adrian Pano. Jajay. Adrian! Hindi pa pa. Okay, naka-reserve ito. Kasi sa kanya to eh. Yes. Okay, naka-reserve yung para kay Adrian. Okay? Clodoaldo Cortez Jr. Hi, Judy! Beauty. Oh, naka-reserve sa kanya. Judy. Beauty. Clodoaldo. Ang ganda sa ng pangalan niya, Clodoaldo. Diba? Mr. Larry Beltran. Boss. Ha? Larry Bird. Larry Beltran. Larry. Kapalan. Masayo ka po dyan. Nakamuya. Ayaw! Masayo ka po dyan. Iyo! Sabi ni Sir Dan. Ayaw, kasi nagwapuan. Habang nagwapuan. Ano kaya, eh? May nanalo na ng ano, yung rep. Hinibay yung second prize, TV, 2 tao. Ayan, laki oh, 55. Second prize, 55 inches. Wow! Wow! Ang tao kayo nagalawa sa tilon. Kanina yun, nandun yung nanalo ng ano, rep. Ando do. Sa'yo ka mo, no? Yun. Bakit nabibili? Ano, hinihila na. Bunot mo. Isa lang, laglag ka. Isa lang. Ito lang, ito lang. Buwan ng isa.
Okay, isa. Isa lang. Kuha. Isa. Yan. Yan. Very good. Maswerte yung mga galing ng TV. Ang taukan, dalawa sa tilon. Oh my goodness! Baging... Aaron! Siya Aaron! Ayan o. Aaron! Sarsenyo! Second prize. Nandagam na yung pan! Mali-mali. Nakahubad. Kanina ba? Kaya pa. Ha? Padas. Pagastos na sa inyo! Kaya dito yung pagastos ka na! Isa yung Sige, pagkakang ang ka na! pinangalunan niya. Sadinan ka ng gastos na. Kuha na ba ng padas? Kuha ng padas? Bepan! Oh, sarong bigas. Isang bigas. Okay, isang bigas at isang 55 inches TV. prize. Android TV. Ini na lang. Ito. Ayan o. Buhat-buhat na niya. Hop, hop, hop. Balik tayo sa bigas. Tala. Uy. Bigas lang, bigas. Ano na sa inyong dalawa? Bigas na lang. Wala. Bigas yan. Ang nauling laptop. Oh, wow. Ako rin. Bigas. Kaya ko rin. Mami Joy. Pero hindi ko man sigurado. Bad lang ko, hindi ko man sigurado. Nanalo ng Ay, laptop. naka-picture pala. Every plant. Nanalo ng laptop. Ay, na. Ikaw mo namin may very good. Very good. Eh, paman kita nga, pero extended din yung alas 12 sa hapon. Ano?